Hello, good morning. Ngayong umaga gagawa tayo ng merienda. Simple lang itong gawin. At ang gagamitin lang natin ay ang pambalot at saka cheese. So ngayon, sisimulan na natin. Natin yung cheese. Yung pambalot. Ayan, buksan na natin. Slice na natin yung cheese natin. Pwede rin ninyong ibenta ito. Gagawin negosyo. Kasi madali lang itong gawin. Yan, slice lang yung cheese. Ayan. Tapos na. Tapos, papalutin na natin. Ayan. Simulan natin magbalot. Ganyan lang. Pwede rin ninyong lagyan ng asukal. Kaya lang, ako hindi ko nilalagyan ng asukal kasi bawal sa akin yung masyadong matamis. So, depende na sa inyo guys kung gusto nyo lagyan ng asukal. Ganyan lang. Madali lang gawin. Kung gusto nyo naman liitan lang yung cheese para makatipid kayo kung pambenta, pwede naman. Ito man ay para sa atin lang. Pero pang negosyo, pwede liitan lang yung cheese para may mas madaming kita. At saka pwede ninyong i-roll sa asukal yung cheese. May last. Try natin yung yung lakas may asukal. Ganyan lang, i-roll natin yung asukal sa cheese. Ito yung may asukal, ilagay ko dyan sa kapila. Lagyan natin ng tubig para para dumikit, para hindi siya ma-open.
niluto natin. Ayan guys, napakasarap ito. For more updates, please like and subscribe. Bye!